Ayan guys, dahil gising ng aking mga alaga, gagawa ako ng pizza na hindi gagamit ng oven. So, ito yung harina ko. Lalagay muna natin yung konti. Hindi natin lalahatin kasi hindi kasya doon yung ano bang tawag nito. Basta yan. Sasalain muna natin para maging soft and smooth. Wow. Same lang naman yun. Ang ating harina or ang ating pizza. So, ganyan. And then, ilalagay natin yung natirang harina. Tapos, maglalagay ako ng 3 teaspoon na baking powder. Oh my God, paubos na ito yung baking powder ko. At maglalagay ako ng 1 tablespoon na asukal. Maglalagay din po ako ng 2 tablespoon na cooking oil. Pero ang gagamitin ko po ay olive oil. Kung wala kayong olive oil, pwede po kayong gumamit ng cooking oil lang. Yung normal na cooking oil. And tsaka tayo magmamasa. Pag po medyo dumidikit or medyo nasobrahan nyo ng tubig yung dough ninyo, okay lang po mag-add ng harina. Pero konti-konti lang po yung ilalagay nyo para matansya nyo. Pwede, yan. Tapos tsaka magmamasa ulit. Maglalagay po ako ng cheese sa gilid. Ito ay optional lamang po. Kung gusto nyo lang po ito, pwede kayong maglagay. And habang po pala ito ay ginagawa ko, pinapainit ko na din yung kawali na gagamitin ko para mamaya pag inilagay ko itong dough, mainit na siya. Parmesan, mozzarella cheese po pala yung gamit ko. Ayan.